So we're inside Kibahan Coffee. Nakita ko sa YouTube at sa Instagram na maganda dito. Kaya, ayan, finally nakapunta na ako. Dim light lang siya. Maganda. May mga mugs din silang paninda. Yes. They're selling all of this. Ay, pero walang price. There's no price. That one's was mine. Wow! We cannot go on the other side because it's the male section here in Saudi Arabia. There is male and female sections for all the places. This is the female section. Yeah. How about upstairs? Nagpaalam ka. I don't know, I didn't ask. Can you ask? Diba? Napaka refreshing. Coffee house to ha. Kibahan Coffee House. Yeah, ang tagal ko nang gustong pumunta dito pero kasi naaano ko madaming taong pumupunta dito mga lokal. Pupunta kami. Yes. We will go there. So, ay nako, nahingal ako. Hinihingal ako sobra. Ayan, nakalibre kaming view. Hindi pa nga kami bumili. Hindi na kami bumili ng kape. Kita mo yan? Diyan kami nakatera. Diba? Across the road lang. Pero it took us ilan, more than 1 year bago pumisita dito. Kasi social yung place. Iisipin mo mahal. At saka mag-aalangan ka kasi mga lokal talaga ang bumibisita dito. So parang nakakailang ba pumunta? Pero ngayon, nandito na kami. Ayan. Yung lugar namin kasi nasa Riyadh City kami. Malapit kami sa mga kainan. Actually, yan o. Ang daming mga pwede naming kainan na hindi namin pinupuntahan. Tulog lang kami ng tulog. Pwede naman kaming mag-explore. So guys, where to go in Riyadh? Exploring Riyadh para sa mga OFW's coffee shop. Ang coffee shop, best place, the best, isa sa mga the best places para mag-take ng pictures, para mag-alone time, mag-muni-muni, at mag-relax lang kasi toxic yung trabaho natin, di ba? So mag-relax tayo, punta tayo sa mga coffee shops. Buti na lang mababait yung staff sa baba, pinayagan kaming umakyat at mag-libo. Gusto kong mag-pictures dun sa baba, mag-pictures kami ni ate habang hindi palubat yung battery. So ito yung balcony niya, ang ganda. Ayan o. Yeah, it's beautiful here. Hindi pa kami. Ano, mag-order ba tayo ng kape? Ewan ko. Sabi nila mamaya pa. Ah, okay. Alam nyo, hindi pa kasi. Kadarating lang nila eh. So, kahit na hindi kami mag-order, pinapasok kami. At tagal ko nang gustong pumasok dito. Magpipicture kami sa loob. Tapos ipopost ko sa Instagram. Kung sino man makakita nitong picture na to, ay video na to, check nyo yung mga pictures. Ang karapatang mapagod. Oh, ah, there. Nasa highway kami, tingnan mo. Patawid kami dyan. Yung bahay namin, nandyan sa likod nyan. Tapos, yung Kibahan Coffee Shop, sumaglit kami. Galing kami sa Worldside Park. Tingnan nyo naman, walang sasakyan. Pero kailangan mabilis ka kasi mabilis sila magpatakbo dito. Baka masagasakan ka. So, ayan, vlogging on the street. Oh. Diba? Hindi nakakahiya kasi walang tao. Para makita nyo yung ano, pinagdadaanan namin araw-araw. Ito yung building, malapit katabi ng building namin. May dental clinic pero sarado pa siguro yan. Tapos may black tea, katabing-katabi ng building namin. Hindi pa namin yan napuntahan. Exclusive siguro yan, parang magpapabook ka. Kasi shop siya, pero hindi mo alam kung saan ka dadaan. Walang instruction, wala kang staff na makikita sa labas. So siguro ano, magbubook ka online. Tingnan mo, diba te? Open yan, operational na siya. So yun. Nahihingal ako. Yan yung highway oh. Ito pa lang sa mabubook. Yan yung SEMA sa tapat namin yan. Yung mga green, ano ba to? Blue-green cars. Dito yan sa building na to. Hindi ko alam pa nung anong kumpanya to. Basta, beautiful screen. Naku, papatayin ko kasi may mga katrabaho.